Guys, yaw po kami dito sa Caparos Island sa Barangay Buena Vista, Castilla, Sorsogon. Ngayon, rock formation, white sand, malinig na tubig, tapos mahiling nito sa Malaumawan Island. Malaumawan Island, Bagataw Island. So 3-in-1 na to, pumarabas ka mo sa Castilla. Magkarakilala ng kabuning bangka, pwede na kamong mag-Bagataw, mag-Malaumawan, diretso digdi sa Caparos Island. Free entrance, cottage lang ang babayadan nindo. Sobrang gayon, ha? Prasko, gayon ang ambay bayon, masilapot, magtutambling.